Hello everyone! Welcome back po sa aking YouTube channel. Ayan, welcome back. Ayan, so this video mga kapatid ay magmumukbang na naman tayo. Ayan, walang katapusang mukbang mga kapatid, ano. Pero at this time naman mga kapatid ay ang aking imumukbang ay ang healthy vegetables. Ayan. So ang ating mumukbang at this time ay mga mga gulay. Ayan. Para healthy naman yung ating pagkain mga kapatid. So, pero minsan naman ko siya mga kapatid ng meron tayo ditong macaroni salad kasi yung ka-workmate ko ay gumawa, ayan siya. So may macaroni salad tayo dito, no. So pa-partner natin siya dito sa mga gulay-gulay na to mga kapatid. So kung makikita niyo dito sa aking harapan, meron po tayong gulay, ayan. So ayan siya mga kapatid. Meron po tayong meron po tayong pipino, ayan. May 3 piraso akong pipino dito mga kapatid. Tapos may carrots tayo, ayan, carrots, ayan. Masarap tong carrots guys, no, matamis, ayan siya. Tapos meron tayong capsicum, ayan. Capsicum all bell pepper, ayan siya. Tapos naglagay ako ng apple, ayan. Apple, ayan siya. So may apple tayo. Tomato, siya. And nakikita niyo yung dahon dito sa aking harapan, ayan siya. Ayan siya. Romaine lettuce. Masarap tong romaine lettuce guys. Umpisa na natin ang mukbang nun, ayan. Kasi ganun matapos na tayo ng bonggang-bongga. Adjust ko lang to. Samahan nyo ako mga kapatid, kain po tayo, no? Sana ay habang pinapanood nyo itong video ko mga kapatid ay kumakain din kayo dyan. Ang sa ganun may hindi kayo gutumin, ayan, pasensya na kayo. Yung salad natin ay may macaroni salad tayo, no? Pwede natin siya ilagay dito sa dahon. Ayan, pwede natin siya ilagay dito. Ayan, nagkahulog-hulog. Mga kapatid, tingnan nyo naman yung lettuce. Sarap siya. Zucchini. Pipino. Sarap. Sarap ng pipino. Hindi ko na binalatan yung carrots. So gusto ko nitong pipino guys, yung ibababad siya sa suka, ayan, may salt and pepper, ayan, masarap siya. Siya, pinagdugtong ko sila mga kapatid, no, ayan. At lagyan natin ng
ayan siya mga kapatid, oh. Ayan. Ayan. So, tupiin lang natin ng bonggang-bongga. Ayan. Nahuhulog eh. Sarap ng lettuce. Yung bulaklak na nakikita nyo sa likuran ko mga kapatid, ayan. Binili ko yan last time na yan. Capsicum. So, lagyan natin siya ng salad. Lagyan natin macaroni salad sa loob, ayan. Masarap ito guys, no? Ayan, tatawag dyan. Masarap tong capsicum mga kapatid, no? Ayan, gustong-gusto ko yung lasa nito kasi medyo matamis-tamis. Lagyan ko siya ng salad. Gusto ko parinig sa camera yung crispiness niya. Sarap ng capsicum guys. Napaka-crispy nung no? Capsicum. Ayan, masarap siya. Ito yung carrots. Gusto kong carrots eh. Ayan, paparating dyan. By the way guys, yung carrots guys, hindi ko na siya hindi ko na po siya binalatan pero hugasang sumabuti. Ayan. So, ayan. Parinig natin yung sounds. Ang sarap ng tamis. Alam nyo guys, yung macaroni salad, i-part niyo dito sa romaine lettuce. Kasi first time ko tong gawing partner sila, ayan. Masarap siya, promise. Kasi yung salad natin matamis. Tapos ito, di ba, parang walang lasa to. Ito. Masarap siya. Romaine lettuce, ayan. Lagyan natin siya ng konting macaroni, ayan. Get ko na siya mga kapatid. Oh, ayan siya.
Masarap siya. Pepino. Kaya kamatis. Sarap kamatis. Napaka-juicy, no? Pero talaga panalo, capsicum. Lagyan ko siya ng salad. Sarap. Yung capsicum mga kapatid, no, para kumakain ka ng pakwan. Kasi ano siya, watery siya ba? Tsaka crispy niya guys, so panalo. Ito watery din. Pepino.
Carrots. Ang tamis ng carrots, no? Tamis niya. Yan. Lalo siya. Panalo. Pero parang busog na ako. Busin ko itong carrots. Sarap ng carrots guys, matamis. Pepino. Apple natin. Tamis. FUJI apple, no? Siya. Napaka-juicy niya mga kapatid. Sarap. Pero busog na ako. Ayan. Hindi ko na kaya. So ayun mga kapatid, tapos na po ako. No? Busog na ako. Ayan. So, thank you so much no for watching my videos mga kapatid. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, ayan, huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment at saka mag-share ng aking videos mga kapatid. And pindutin mo na rin kapatid yung subscribe button kapatid. Ayan. At saka huwag mong kalimutan pindutin yung notification bell para naman every time na may bago tayong video kapatid, pasok ka sa banga. Ayan. Para ma-notify ka no. Ayan. So, ayan guys, thank you so much. Thank you for watching my videos. Ayan, bye!